What's up mga kalabarkada? Kumusta po kayong lahat dyan? And this is Love's Island Adventure and welcome back na naman po sa panibagong vlog natin. So it's another night and another adventure na naman ang magaganap ngayong gabi. At ito mga kalabarkada, papalusong na kami. Kasama ko si Kalabarkads Nico. Ayun si Kalabarkads Nico, lumusong na. So ready na ba kayo mga kalabarkada? So tara, simulan na natin tong adventure na to mga kalabarkada. Tara, lusong na tayo.
So ayun mga kalabarkada, bali ahon na tayo. Kami ni Kalabarkats Neko. Grabe yung mga huli ng pugita. Ang dami. Jackpot sa pugita, jackpot pa sa mga isda. At may mahuli din tayo mga kamutan. So ito, papakita namin sa inyo yung mga huli namin mga kalabarkada. So ahon muna tayo. So bago tayo umahon, shout out pala kay Rafi Spearfishing. Ayun, shout out sa iyo bro. At shout out din kay Renan Fishing TV. Ayun, shout out sa dalawang magkapatid na laging nakasuporta rin sa aking YouTube channel. So ayun, ahon muna tayo mga kalabarkada. Ito mga kalabarkada. Hindi, tanggalin na lang natin. Sige. Yung mga kalabarkada, papakita namin sa inyo yung mga huli namin. Daming isda. Wala yung mga huli mga kalabarkada. Mga isda. Wow, ang laki mga kalabarkada. Lapu-lapu. Ganyan na yata kalaki yung dyan kanina. Oo. Yung nakatakbo. Oo. Ano? Malaki na rin yun eh. Tapos kadali rin tayo na yung mga kalabarkada. Dapa. Dapat na ready ko tinablan. Oo. Ito mga black snapper. Ayan. Mga lapo-lapo. Ito. Tingnan mo kasi tatas yung tubig oh. Ha? Tatas yung tubig mo, ano yan? Abutin yan. Ito mga kalabarkada, tunay na lapo-lapo. Mga kalabarkada, puset. Ayan. Yung mga isda mga kalabarkada. Ito yung mga isda na huli natin. Meron pa. Marami pa. Ito na mga kalabarkada yung mga huli ah. Yan. Tapos itong mga pugita oh. Grabe. Dami mga kalabarkada oh. Ang daming pugita. Yan ang master. Sana all. Ito yung mga pugita na huli ni Kalabarkats Neko mga kalabarkada. Ayun, isa. Kinakura. Isa. Ayun o. Pugita. Dalawa. Tatlo. Sige. Kamakan. Apat. Grabe ilan. Lima. Anim. Ilan na yun? Pito. Walo. Siyam. Sampo. 11. Op, ang last 12. So ayun mga kalabarkada, may 12 tayong pugita. Tapos mga lapo-lapo. Yes! Jackpot na naman tayo mga kalabarkada.
So, ayun mga kalabarkada, nakita nyo lahat yung mga huli namin. Sana nagustuhan nyo itong video na to. At kung nagustuhan nyo man, sana mag-subscribe na kayo at i-click nyo na ang notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na i-upload namin kagaya nito. So, dito ko natatapusin itong video kong ito mga kalabarkada. Ingat, God bless, at lagi po natin katandaan, God is good all the time. So, see you in our next vlog. Bye bye. Pambihira.